Sa mga nagtatanong dyan kung paano mag-add ng device or ng camera sa Tapo application tulad nito, makikita mo ng sabay-sabay ng live yung mga Tapo devices mo or yung mga Tapo CCTV camera mo dito sa Android application natin or dito sa ating cellphone. At yan ang ituturo ko sa video na ito. Mayroon akong bagong Tapo camera. Ayan. So bali, pangatlong Tapo camera ko na ito. Ituturo ko kung paano mag-add ng device or ng camera sa Tapo application para syempre mamonitor natin ng sabay-sabay yung mga camera natin. Paano yon? Madali lang. Tara, simulan na natin. Una, buksan ang tapo application sa yung cellphone. Then, pindutin natin ang add icon dito sa bandang taas. At piliin ang add device. Ngayon, eh, piliin natin kung indoor o kaya naman outdoor. Depende na yon sa camera mo. Ang camera na i-add ia ko ay ang tapo TC71. Ito ay indoor, kaya indoor ang pipiliin ko dito. Ngayon, piliin natin ang model ng camera na gusto nating i-add. Ayan, TC71 ang model ng camera na i add natin. Make sure na connected na sa power or nakasaksak na ang ating CCTV camera. At kapag nagbiblink na ang red at green na LED indicator nito, pindutin ang next. Ngayon ay automatic nang hahanapin ng ating cellphone ang network ng camera na gusto nating i-add. Kaya pindutin natin ang connect. Ayan, connected na ang camera natin sa ating cellphone. Ngayon naman ay nag scan na ang tapo camera ng Wi-Fi signal na kung saan ito ko connect Kung saan nakko-connect ang Wi-Fi network ng ating cellphone ay automatic din itong madidetect ng tapo camera tulad nito. Pero pwede din naman nating palitan ang Wi-Fi network na nadedetect ng tapo camera. Pindutin lang ang reselect. Kung okay na tayo sa Wi-Fi network kung saan kukonek ang tapo camera natin, pindutin ang next. Then, next ulit. Ngayon ay hintayin lang natin na makakonek ang ating tapo camera sa ating Wi-Fi network. Okay, ngayon naman ay pwede na nating palitan ang pangalan ng ating tapo camera. Bahala na kayo kung anong gusto nyong ilagay na pangalan dito. Then, pinutin ang next. Then, bahala na rin kayong pumili dito kung saan nyo ilalagay na location ng inyong bahay itong tapo camera. Then, next. Then, pumili lang kayo ng icon. Then, next. Ayan, tapos na ma-setup itong ating tapo camera pindutin ang sounds good. Then, skip lang natin ito. Then, got it. Then, got it ulit. Ayan, nakapag-add na tayo ng bagong camera device sa ating Tapo application. Okay, so buksan natin ang bagong camera na in natin. Ayan, dahil nakalagay ito sa ceiling or kisame ng aming terrace, kailangan i-invert natin ang image nito para hindi baliktad. Pumunta tayo sa settings para ma-invert natin ito. Dito sa video display, I enable lang natin itong invert image. Ayan, okay na. Kung gusto naman nating makita ang mga live view ng mga camera na naka-install, pindutin lang ang grid icon. Then, pindutin ang plus icon dahil i-add ia na natin yung mga ibang tapo kamera natin dito sa ating live view. Ngayon, iselect na ang mga camera na gusto nating i-add. Tulad nito, isiselect ko ang dalawa pang kamera. Then, add. Ayan, makikita na natin ng sabay-sabay ang live view ng ating mga kamera. Nga pala, iba-iba po ang model ng tapo camera na gamit ko dito. Pero pwede nating i-add kahit magkakaibang model ng kamera, basta tapo or TP-Link brand. Ayun, sana may natutunan kayo sa video na ito. Huwag niyong kalilimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa video na ito para maging updated kayo sa mga susunod nating video. Bye!